So it's 3:23 in the morning and I feel my tummy. I'm so hungry. So let's grab a snack. Let's join me in 3 a.m. snack, okay? Okay, let's go. So yun guys, hinaan natin yung boses natin kasi tulog na yung mga tao dito, baka matising pa sila. So hanap lang tayo ng makakain natin. So let's go. Maghahanap din naman ako ng makakain. Store ko na kayo sa ref namin. Tignan natin kung gaano karaming tubig meron sa loob ng ref namin. So guys, kung di nyo pala alam, buong isip ko wala kami ref kasi nasiraan kami. Yes, at nakabili lang kami nung may GCH na. Hi guys! Welcome sa ref namin. So, tignan natin kung gaano kadaming tubig meron ang ref namin. Let's go girls! So yun, start tayo sa main door ng ref namin. Yan, ang gulo. So yun, ito sa baba meron ditong mga pansit canton, pero dahil tinatamad ako magluto, ayoko niyan. So yan, merong kalamansi, chilamansi at original. So yan, tas merong asukal, pipino at naligaw na oatmeal. Tas dito naman sa taas is mga snacks, mga kutkutin lang, mga chichirya. So weird kami kasi nilalagay namin sa ref yung mga snacks namin kasi gusto namin yung concept na malamig sila pag kukunin namin. We don't know, pero gusto namin yun. Ayan, mga snacks, mga sweets, mga maalat. Then, this one is my favorite, honey butter. So, yan, water. May water din, syempre, hindi mawawala. At itong original hot cake mix. Sa taas naman tayo, meron dito beef bulgogi, chicken mami, tsaka itong noodles, spicy noodles. And then, nandito rin yung mga biscuits namin. And nag-iisa na overload. Malkist. And then this one, cupcake, chocolate cupcake. Siyempre, di mawawala ang cow cheese. All-time favorite. And then, meron din dito, what is this? Water flakes. And then, sky flakes. And then, syempre, itong otap. Ayan. So, yun yung mga biscuits namin. Taas naman nila is yung mga juices namin. This one is passion fruit juice drink. And then, yung iba naman, meron din kaming Del Monte na ang flavor niya is pineapple. And then, another Del Monte na ang flavor naman niya is pineapple orange. Ayan. Tapos yun, meron lang cheese doon, Eden cheese. Side naman na to, meron syempreng eggs. Hindi mawawala yan, syempre. And then, itong Milo. So, wala nang malalaki, kaya maliliit na lang, cute size. And then, syempre, meron din kami dito mga juices na nakapack. Pineapple and then 4 season. Ayan. So, next sa baba naman nila is itong coconut syrup. And then, itong nips, chocolate. And then, this Goya Take It. So, pag ano lang yan, pampatanggal umay. And then, this one, may naligaw na chocolate. Alam ko na kung bakit. Dahil milk siya. We're not into milk so much. Next naman ito, mga basic na gamot lang. Pawala ng sakit. Sarap. So, ito naman is chili garlic sauce. And then, ito is yung paste sa pang samji. And then, next is yung sa baba naman nila is mga palaman. Ayan. Peanut butter, cheese whiz, and then strawberry jams. So, yan. So, dito naman tayo sa freezer ng ref namin. Ayan. So, puro yelo. Sa taas yan, yelo kasi mahilig kami sa yelo. Dahil sa sobrang init ngayon, we need those. Then, sa baba, yelo pa din. Ice cubes. And then, may fries dito. Kapag masipag ka, iluto mo yan. And then, oh guys, may nakita ako. May ice cream doon. Ice cream kaya talaga yan o bangus.
Check it out. Baka bogus to. So guys, yun. Legit nga talaga. Ice cream. And then meron din ditong ham. And then nuggets. And then itong burger patty. And dito naman sa side is pineapple ulit. Dutch meals, chockies, and then ito, giniling ata to. Then tocino, tapos hot dogs. So ito guys, meron din mga nakalagay sa taas ng ref namin. Ito, mga ano lang to, mga condensed, ganun. Nestle cream. Tapos ito, meron ulit ditong pancakes, panggawa ng pancakes. Tapos mga noodles. Ayan. 2,000 years later. So yun guys, makakain na tayo. So time check, sinulpul ko pa kayo sa ref namin. Time check, it's 3:46 a.m. Let's go. So ito guys. Parang ako nag-a-addict. Ang flavor ng iba is peanut and ketchup. Sarap ko. Diba? Diba ito mong hapla. Konti na kayo natin sa ice cream. Ay baka hilabin mo na siya kung alas na siya kasi naman tayo. Sarap. Nabulag. This is so the best. Oops, and cream. Will never go out of hand. Saan siya ako dito? So yun guys, tapos na akong kumain. 4:01 na guys. So I hope you enjoyed this video. Dahil ako sobrang na-enjoy ko to guys. Salamat ulit and sobrang saya na ng tiyan ko dahil busog na naman ako. So see you again guys on my next video. Bye! I love you, I love you, I love you, I love you.